Hello mga kababayan! Sa video na to ay aalamin natin kung alin sa mga equations na ito ang tama at mali. Simulan na natin. So, ang unang equation na ito ay tama. Alam natin na itong dalawa ay real numbers at base sa product rule, pwede natin gamitin ang square root of A times square root of B ay equal lamang sa square root of the product. Kaya pwede natin gamitin ito kapag yung A ay positive at ang B ay positive. Kaya ito ay pwede nating isulat na square root of 8 times 50 at ito ay equal sa square root of 400. Nang square root ay 400 ay equal lamang sa 20 at hindi po siya plus or minus 20. Tingnan naman natin yung second equation. So, tama ba na ang square root ng negative 7 times square root of 6 ay equal sa square root of negative 42? Ang sagot ay tama pa rin. So, ang product ng square root of A at square root of B ay equal din sa square root ng AB kapag ang A ay less than 0 at ang B ay greater than 0. Kaya itong product na to ay equal sa square root of negative 7 times 6 na equal sa square root of negative 42. Pwede rin nating i-justify ang equation na ito sa ganitong paraan. Kung titignan natin dito, tayo ay nagmumultiply ng dalawang complex numbers. Kaya alalahanin natin na ang real number ay considered na complex number. At ito ay isang complex number at ito ay kinoconsider nating imaginary number. At dahil itong dalawa ay complex numbers, dapat nating masunod yung mga rules sa pag-multiply ng complex numbers. So, i-recall muna natin, paano nga ba isulat ang isang complex number? Ang isang complex number ay maaaring isulat sa form na a plus bi, kung saan ang a at b ay mga real numbers. Itong a and b na to ay mga real numbers. At ang I ay equal lang sa imaginary unit na square root of negative 1. Kaya ang square root of negative 7 ay maaaring isulat na square root of negative 1 times 7 at ito ay square root of negative 1 times square root of 7 na ito ay equal lang sa I times square root of 7. Siyempre, pwede rin nating isulat yan na square root of 7 times I pero mas magandang isulat sa ganitong form. So kung nag-a-add tayo, nagsusubtract or nagmumultiply ng complex numbers, mas maigi na isulat muna yung mga complex numbers na yon sa ganitong form. Ito yung standard form ng complex number. Bago natin sila i-add, i-subtract, or i-multiply. Lalo na pagdating sa multiplication. At yung pag-add, pag-subtract, at pag-multiply ng complex numbers na nasa ganitong form ay parang pag-add, pag-subtract, at pag-multiply lamang ng mga polynomials in X. Pero dito, instead of polynomials in X, meron tayong polynomials in I. Kaya ngayon, pwede na nating isulat yung square root of negative 7 times square root of 6 na I times square root of 7 times square root of 6 na ito ay equal sa I times square root of 42. At ito ay ang standard form ng square root of negative 42. Kaya itong equation na ito ay tama. Punta naman tayo sa third equation. So ang tanong dito ay pwede ba natin gamitin yung product rule on radicals na square root of A times square root of B equal sa square root ng AB kapag ang A ay less than 0 at ang B ay less than 0? Ang sagot, hindi. Kaya itong product na to ay hindi equal sa square root of A times B. Kaya ang equation na ito ay mali. Kaya ano ang tama?
Kung titignan ulit natin, tayo ay nagmumultiply ng dalawang complex numbers. Kaya dapat nating sundin kung paano nga ba nagmumultiply ng dalawang complex numbers. Kaya gaya nung nabanggit ko kanina, mas maigi na isulat muna natin sa standard form yung dalawang complex numbers na yan. So ang square root ng negative 6 times square root of negative 24 ay pwedeng isulat na I times square root of 6. So parang yung negative sign dito, square root ng negative sign, yun yung nagiging I. Siyempre, i-distribute natin yung square root. Parang square root of negative 1 times square root of 6. So yan ay magiging I times square root of 6. Times, tulad ng ginawa natin dito, ang square root ng negative 24 ay equal lang sa I times square root of 24. So I times square root of 24. Ngayon, para lang tayo nagmumultiply ng polynomials, so yung I times I, pwede nating isulat yan ng I squared. At itong square root of 6 times square root of 24 ay equal lang sa square root of 144. So ano ba ang value ng I squared? Ang I squared ay equal lang sa negative 1. So pagdating sa pag-simplify ng mga complex numbers, mahalaga na alam natin na ang I squared ay equal sa negative 1 at ang I ay equal lang sa square root ng negative 1. Kaya ito ay magiging equal sa negative 1 times square root ng 144. So ito ay equal lamang sa positive 12. At ang product na to ay equal sa negative 12. At ito nga ay nagpapatunay na itong product na ito ay hindi equal sa positive 12. Dahil ang product na yan ay equal sa negative 12. Okay, punta na tayo dun sa huling equation. So, ang square nga ba ng square root ng negative 7 ay equal sa square root ng square ng negative 7? Tingnan muna natin kung ano ba yung value ng left-hand side. Ano ba itong square ng square root of negative 7? Dahil itong nasa loob ay isang complex number, gaya ng nabanggit ko ulit kanina, mas maigi na isulat muna natin sa standard form. At yung standard form na yon ay yung a plus bi, kung saan yung a and b ay mga real numbers. So ang square root of negative 7 sa standard form ng complex number ay maaari nating isulat na I times square root of 7. Tapos meron pa tayong quantity squared. At pagdating sa complex numbers, ay pwede na natin gamitin yung mga rules on integer exponents. So pwede nating isulat to ng I squared, tapos ito ay square root of 7 quantity squared. At alam natin na yung I squared ay negative 1, at ang square root of 7 quantity squared ay equal lamang sa 7. Kaya ito ay equal sa negative 7. Ngayon, ano naman yung value ng square root of negative 7 squared? So, ang common mistake ng ating mga estudyante dito ay yung pag-cancel ng square root at nitong power na 2. So, ang square root of negative 7 squared ay equal lamang sa square root of 49 at ito ay equal sa 7. Kaya tatandaan natin na ang square root of x squared, kapag ang x ay real number, ito ay hindi parating equal sa x. Kasi kung titignan natin dito, isipin ninyo ito yung x natin. So yung sagot naman natin ay hindi naman equal sa x. Dahil ang value nito ay hindi naman equal sa negative 7, kundi positive 7. Kaya ang tamang value ng square root of x squared ay absolute value of x. Na kapag gagamitin natin to sa pag-simplify nitong square root of negative 7 squared, square root of negative 7 squared, ito ay equal sa absolute value of negative 7, which is equal to positive 7. Kaya naipakita natin na itong left-hand side ay equal sa negative 7, pero yung right-hand side natin ay equal sa positive 7. Kaya itong equation na ito ay mali. So ano ang dapat nating tandaan mula sa video na ito?
Una, na ang product rule na square root of A times square root of B equal to square root of AB ay maaaring gamitin maliban kung ang A and B ay parehong negative. So, pwede natin gamitin to if A and B are not both negative. So, pwede lang natin gamitin to kapag isa lang sa kanila ang negative or pareho silang positive. At pangalawa, na ang square root ng x squared ay equal sa absolute value of x at hindi siya equal sa x. Ayan, sana nagustuhan ninyo ang video na ito. Maraming salamat sa panonood at hanggang sa muli, kita-kits tayo sa susunod na episode ng May Nakikita Ka Bang Mali?